Hello mga Indians, di Shibi TV. Please subscribe to my YouTube channel. Please follow my video na upload ko. Amaya sa kami ngayon sa mga Sampaloc, Manila. Meron kaming kanabit na kurtina mga Indians. Ano sa by effect di concept. Ano daw? Kasi natin mga Indians yung kurtina na kanabit namin. Indians, yan yung nandito sa Sampaloc, Manila. Nag-design na kurtina na to. Yan yung siya yung ito naman si Uding, siya yung nagkabit ng mga rods. Yan si Uding, magaling yan sa mga kabitan. Yan mga Indians, ito yung Indians yung cortina by effect di concept mga Indians. So bali mga Indians, ito yung mga cortina dito. Ayan, bali mo yan, pag ginanito mo to yung design nito, design niya ganyan, ganyan sa ayan, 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 ngayon yan, dyan ganyan, yung Indians, ito mga Indians. Yan, so bali ano ito mga Indians yan by effect dito sa may Sampaloc namin yan, yung design ng cortina by effect di concept. Sa lanspunod na yan, ito man yan parang parto-parto ko parang higaan pa mga Indians. Parang natin yan, parto siya, pwede siya higaan niya yun sa yan, higaan siya na may cabinet dito sa loob, may cabinet sa loob mga Indians. Ayan, tapos mo yan, sabi siya ba mo pa, ito siya nasa puting galingan. Bye bye mga Indians.